palagay ko, nandun naman yung karamihan. I think yung iba nandun naman. I think ipinaliwanag na ni Chairman Sani Angara kahapon na nasunod naman yung budget process. Yun nga lang, hindi nga maiiwasan na last minute, meron talagang huling hirit. At meron pang diskumpiyado, yung iba, gusto nila, dagdagan, gano'n. Talagang ganyan yan eh. Ma'am, pero can you say na absolutely pork free yung budget natin next year? Hindi ko na kasi naintindihan yung pork na yan. Ano ba talaga yung pork? Kung tutuusin, may National Expenditure Program kung saan nakasaad naman yung may local projects. Yung mga local project na yan, hindi naman pork yan eh. Hindi naman pag-aali yan ng ating mga congressman. Hindi naman sila nagpasok niyan. Talagang kinakailangan yung mga kalsadang yan, yung mga flood control na yan. Talagang kinakailangan yan para ikabit-kabit lahat ng kalsada at magkaroon tayo ng intermodal transport at iba pa. So, hindi naman natin masasabi, palibhasa local, pork agad. Hindi naman tama yun. At the same time, yung mga institutional amendment, parang litong-lito ako dyan. Kasi, pork ba yan o hindi pork? Hindi ko alam eh. Kung minsan kasi, pag ikaw ang nakapagdagdag, ang iba, parang feeling nila, kanila na eh. Pero, so, anong pinagkaiba nun? Ako nalilito ng konti dito sa definition ng pork. Hindi naman pork kapag nagagawa at kinakailangan.